So what's up mga parigoys? Panibagong araw, panibagong kalokohan. May naisip na naman ako parigoys. Ito. Tapos tatakpan natin siya ng tissue sa ibabaw. Tapos ang sasabihin natin sa kanila, kunwari hindi to mahuhulog yung tubig. Tapos ibubuhos natin to sa kanila. So ano pang ginagawa natin? Tara! So for today's video guys is may mamagic ako sa kanya. Wala ka ba pag ito yung pinakit ko? Wala ka ba? Pag pinaliktad ko yan, hindi yan maano. Hindi. Gago ka? Ang mo. Naniniwala ka ba nga pag ito yung itinakip ko dito tapos igaganyan ko, hindi dyan nahulog yung tubig? Di ba hindi ka naniniwala? Hindi. Subukan natin.